hapon. Good evening. Evening na. Thank you. Tamsak. Whatever you do, love you. Good evening sa all. Whatever it takes, only heart beats. I will love you right here, wait for you. This episode we are joined by CCA pastry chef J.R. Bautista. Chef J.R. will demonstrate to us how to roll the chocolate. Took for granted all the time. Hi, this doesn't stop. The pain I see you next to never. Kinakain ko na mga breakfast bago sila pumunta sa palayan. How can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right. Tara, gawa naman tayo ng separado. Pugasan muna natin yung ating bigas. I'm going to. Tapos ilalagay na natin yung ating lutin. Tapos isasahin lang natin ito. Kaming sa kumulo siya ng kumulo. At lumambot na yung ating bigas. Hi, so 1 million. Punta naman tayo Slow. sa ating tablaya. Kailangan tutulungin natin yung ating tablaya at ang ating chocolate. So ilalagay natin itong ating chocolate. Magkano talaga? Maano ma? Hello, so 3 million people in the house. Good morning, would you like pizza? Guys, Ilalagay natin yung asukal. So yung residual heat ng ating saporado tapos sa ating asukal. Yes. So sisimulan na natin. Yung part, ito na ating tuyo.
Ay, baby dad. Ayaw! Ay, mawawala siya, Pichi! Diba na? Uy, nakatakot si Jessica. Hindutan kita. Hindutan kita. Hindutan kita. Ayaw, ayaw, sige, ayaw. Matakot. Ay, ay. Ayaw, Pichi. Bakit si Pichi? Pichi! Wala mo na, Pichi! Tita. Hi sa Chino area. Ma'am KM People. Hi, thank you. Thank you sa thumbs up, Ma'am KM. Salamat. Michelle Altaviano. Wow! Ay, ay. The dogs are wild. Are what? Aray! Are wild. The dogs are wild. What happens the dog? Kawawa naman kayo, mahirap kayo. Sana alagaan niyo po ang dog niyo ha, kasi madami na namamatay na dog. Ha? Ano nangyari? Ano nangyari? The dogs are wild. The high bee. Ano nangyari? Ano nangyari sa dog? Wait.